Hello guys, so magandang araw sa atin. Welcome back sa ating channel. So, for today's video, magpapaalam tayo sa Taurus PCP ko. Ito. Ito. Mapupunta na ng Isabela guys, itong Taurus PCP natin. Sayang naman. No, naka-Taurus na receiver. Tapos Calvin barrel na naka-shroud. Shrouded siya. Tapos may silencer. CF tank. Bullpup na mahogany yung kahoy. Itong scope guys, hindi natin isasama to. Iiwan ko itong scope ko. 2 unit lang. Ito guys, isuswap natin. Isuswap natin itong erga natin. So, abangan nyo guys kung ano yung kapalit ng erga natin. So, dadaling ko ito doon. Doon sa bayan. Doon ko ipapadala. Yan. So, magpapaalam tayo sa Taurus natin guys. Maganda pa naman ang tama. Accurate siya. Hoy! Napulangan nyo! Tahiin nyo! Kahit 100 meters, accurate siya. Basta alam mo lang yung adjust ng ng scope. So, yeah. I-swap natin to guys. So, abangan nyo guys yung swap nito, kung ano. So, station lang kayo. Kung lugi ba tayo o panalo. Kayo nang judge guys pag nakita nyo na yung bagong kapalit niya. Bahala ka sa buhay mo! Yan, sige. Tabayanan nyo guys yung kukunin nating erga. Stay tuned lang. Years later. Yun, so magandang araw guys. Kape muna tayo. Ito na yung kapalit ng Taurus natin guys. Yan. Yahoo! Yan yung kapalit ng Taurus natin. FX World Cup MK1. Oh my God! Mach 1 na power na rin to. Nilagyan ng plenum, power plenum. Saka in-upgrade yung ano dito sa loob is traversals sa NBUS. So ito na yung ano natin, kapalit ng Taurus natin. Itong scope hindi natin pinalit. Yan, naka-shroud siya. Yan, tahimik siya kahit walang silencer, shroud lang.
Yun, so comment nyo guys kung anong masasabi nyo sa swap natin, kung panalo ba tayo o dihado. May maaasahan ka naman kaya. So comment kayo guys sa baba kung anong masasabi nyo, panalo ba o talo tayo dito. FX World Cup MK1. Yan. Magaan lang siya. Magaan na maigsi. Itong barrel niya, yung stock pa rin. Yung smooth twist na barrel. So, ito. Synthetic na wood stock, ay na butt stock. Hindi siya kahoy, hindi siya wood stock. Synthetic. Kaya magaan siya. So, yun. Ito na yung natin. Yung kapalit. Sana maganda yung performance. Pinay ko kaninang putok. Maganda naman siya. Pero isi-share ko mabuti. Yan. So see you guys. Dito na yung video natin. Pinalit lang natin yung Taurus natin. Ito. Siya. Side lever sa gitna. Yan. Yung sa atin dito. Kaya kung puputok pa dito kung magkakasa, ito dito. Putok pa lang ang ito. Tapos kaka. Ito. Kaya medyo mas convenient gamitin ito. Kasi nandito yung side, yung lever niya sa gitna. Hindi katulad sa atin dito. Ito, yung kapalit ng Taurus natin. Yung Taurus naging World Cup. Yung Toro naging pusang ligaw. Ano kaya ito eh? Pusang ligaw, naging pusang ligaw yung Toro natin. Pero FX siya. Pusang ligaw pero FX. Ito yung pinaka-ultimate dream ko na bullpup. So, nung may nag-swap sa atin, binigay ko na. Hindi na ako nagpatumbik pa. Kasi trim airgun natin to. Mas maganda sana kayong MK3, kaso wala. Mahal yun. Okay, see you guys. Dito na lang yung video natin. Salamat ulit sa panonood sa mga video natin. Sa next video na lang tayo magkita-kita guys.